So let me sing for you, like the birds in the mountains do, like a child who cries for you, cries for you. So let me sing for you, about the streets and the avenues. There's nothing I'd rather do, rather do. Back to my channel, and for today's video, let's have a 5-minute craft with Marian. But before that, if you're new to my channel, please click the subscribe button and the little bell to be notified for my future videos. Okay guys, why 5-minute craft? These are the videos on how to do craft in 5 minutes or less. Yan, na-explain ko na sa inyo. So, sa unang video natin, I will teach you how to make a paper bag para magamit sa mga parties or gifts. Heads up sa mga mommies out there na budgetarian. Let's start. These are the things that you need. First, paper or board na may design. Available sa mga suki niyong bookstore or school supply store. Nagva-vary yung mga sizes nila. May short, long, and A4 size. Yung gamit ko ngayon ay A4 size na board. Number 2, scoring board. For those who do not have scoring board, pwede na yung mga plastic bread knife, tapos yung kabila na walang talim, yung gagamitin yung pang score. Itong scoring board kasi na to, meron na siyang scoring knife. So, yung score, yung tawag sa pag-create ng mga lines para ma-fold na maayos yung board or paper. Number 3, scissors. Number 4, glue or double-sided tape. Depende sa preference nyo na ipangdikit. Number 5, puncher or pambutas. Number 6, ribbon or string. Ito siya. Depende sa design ng paper bag na gagawin nyo, yung color ng ribbon na gagamitin nyo or color ng strings. Ito yung mga strings. And then, pwede rin kayo mag-cut out ng pwede nyo idikit sa labas ng paper bag. Okay, start na tayo sa 5 minutes na timer. Ayan, kunin na natin yung board. Then, yung scoring knife. Mag-score tayo ng manipis lang sa gilid. Para sa didikitan ng double-sided tape. Kasing size siya ng double-sided tape. Siya yung magdidikit mamaya ng dalawang dulo ng paper bag. Then, yung dalawang side, dapat magkapareho ng size. Pati yung ilalim. So, tatansyahin nyo na lang guys kung gusto nyo na makapal or manipis. Okay. Then, i-fold yung gilid. Ito yung pagdidikitan nyo ng double-sided tape. Okay. Okay. Then, cut. Yan. Then, pagdikitin nyo yung dalawang dulo. Ayan siya. Ayan. Then, i-cut nyo yung dito sa ilalim. Yung 4 sides. Ayan, cut natin siya.
Ayan. Kagandahan lang talaga na may score yung mga ginagawa natin, guys. Madali siyang i-fold, madali siyang gupitin. Ayan. Ayan. Okay. Then, fold natin siya. Ayan. So, lagyan natin siya ng dikit. Yung dulo niya. Ayan. Then, cut. Dikit natin siya na ganyan. Okay. Ayan. Okay. Ayan na. Paper bag na siya. Ganituhin natin siya para mas talaga siyang paper bag. Diba? Ayan. So, after nyan, lagyan natin ng i-punch natin. 1, 2. Bali guys, yung pinunch ko, hindi ko siya pinaabot dito. Ayan. Kasi papangit siya. Then, lagyan na natin ng string. Okay. Mag-tie tayo ng knot sa dalawang side. Ayan. Okay. Pwede ko kayong turuan guys na mas malalaki pa dito. Kaso hindi siya kakayanin ng... Yan, may airplane na naman. Hindi siya kakayanin ng 5 minutes. So, yan. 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 Ayan na. Meron na tayong paper bag. Pwede natin lagyan ng design. So, ito na siya. Pose. Diba? 5 minutes. So, ito na guys yung finished product. Guys, nakita nyo na yung finished product. So, sana nag-enjoy kayo at may natutunan sa video tutorial natin ngayon. At pwede din kayong mag-comment na mga gusto yung craft na gusto nyo ituro ko sa inyo. And thank you so much for watching. Kung nagustuhan niyo po ang video na to, please give me a thumbs up. At kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, please subscribe to my channel and click the bell button para ma-notify kayo kung may mga bago akong upload na videos. And please follow me on Instagram and Twitter. See you on my next video. Bye!